magdedepende sa magiging resulta ng kanilang isasagawang investigasyon. US President Donald Trump sinabihang hiningi ng apology sa Amerika ang 4 na Democratic Congresswomen na una niyang sinabihang bumalik sa kani-kanilang pinanggalingang bansa. US Secretary of State Mike Pompeo at El Salvador President Nayib Bukele nagpulong para pag-usapan ang issue ng migration. Prime Minister Shinzo Abe nangakong itutuloy ang kanyang plano na amyendahan ang konstitusyon ng kanilang bansa sa kabila ng kanyang kabiguan na makuha ang supermajority sa upper house elections. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, nagbabala ang Iran na ang kahihinatnan ng UK flag tanker na kanilang pinigil sa Strait of Hormuz ay magdedepende sa magiging resulta ng kanilang isasagawang investigasyon. Kaugnay nito, magsasagawa naman na ang Britanya ng emergency security meeting sa ginawang aksyon ng Tehran. Magugunitang pinigil ng Iranian authorities ang Stena Impero na may 23 crew at hinila ito patungong Port of Bandar Abbas. Makikita sa video footage mula sa Iran na napaliligiran ng speedboats ang Stena Impero tanker. Tinangka naman ng British frigate HMS Montrose na pigilan ang pag-impound sa Stena alinsunod sa international law. Gayunman, nanindigan ng Iran na huwag makialam ang British warship at kailangan lamang nilang inspeksyonin ang nasabing tanker dahil sa security reason. Magpapatawag naman ng pulong si British Prime Minister Theresa May sa Emergencies Committee para pag-usapan ang pagpigil sa British ship. Iba't iba naman ang reaksyon ng mga Iranians sa ginawang pagpigil ng Islamic Revolutionary Guard Corps sa British flag tanker Stena Impero dahil sa umunoy paglabag sa international maritime rules sa Strait of Hormuz. ما باید یک کاری کنیم صلح به وجود بیاد، ما بتونیم نفت صادر کنیم، هزینه اینو کمک مردم کنیم. الان مردم واقعا پول تو دست و بالشون نیست. من خودم یه آدم بازاریم، واقعا بازار خوابیده، مردم پول ندارن بیان خرید. باید بیشتر بگردیم دنبال این مشکلات رو برطرف کنیم تا اینکه بخوایم از طریق نفتکش بخوایم نفت دیگران رو بگیریم یا اونا بیان نفت ما رو بگیرن. اینا فایده ای نداره الان برای مملکت. به نظر من که کار درستی کرده، به خاطر اینکه اگه قرار باشه هر کسی هر چیزی رو که میخواد بگه بعدش اسمشو بذاره قانون و تو مجامع بین‌المللی از اون امتیاز خودش بخواد استفاده بکنه برای اینکه کار خلافش رو به اسم قانون بپرسی بنشونه، ما به ازاش این طرف هم ما هم میتونیم همین کار رو انجام بدیم دیگه. این دقیقا جواب متقابله و فکر میکنم منصفانه ترین جوابیه که گرفتن. حالا واقعیتش خب ایران چند سال جنگ کرده، مردمش آبدیده شدن یه جورایی. الان هم یه جوری جنگ داریم، من خودم یه تولید کنندم، یه جوری جنگ اقتصادی داریم، ولی در مجموع من فکر میکنم نه جنگی صورت نگیره. جنگ به صورت دیپلماتیک فکر میکنم حل و فصل بشه. Nakipagpulong si British Foreign Secretary Jeremy Hunt sa kanyang French at German counterparts kaugnay ng UK flag tanker na pinigil ng Iran sa Strait of Hormuz. Nagkasundo naman ang mga opisyal na ang ligtas na pagdaan ng mga vessels sa Strait of Hormuz ay isang top priority sa mga European nations, subalit sisikaping maiwasan ang paglala ng sitwasyon. Nagkasundo rin na ang mga opisyal na makikipag-ugnayan at makikipagtulungan kaugnay ng issue. Ikinagalit ng mga mamamayan ng Hong Kong ang nangyaring pag-atake ng mga hinihinalang triad gangsters sa mga pro-democracy protesters na ikinasugat ng marami.
Sumiklab ang kaguluhan sa nasabing financial hub ng sinugod ng mga gangs na binubuo ng mga kalalakihang may dalang bat, stick at metal poles ang mga anti-government demonstrators. Ang nasabing pag-atake ay live na nai-broadcast sa Facebook kung saan makikita ang mga taong sumisigaw habang pinagpapalo ang mga lalaki, ang mga protesters at maging ang mga journalists sa UN Long Station at sa loob ng mga train subways. Ayon sa hospital authorities, nasa 45 katao ang nasugatan sa pag-atake, isa ang nasa kritikal na kondisyon at 5 iba pa ang malubhang nasugatan. Binatikos din ng mga protesters ang city police force dahil inabot sila ng mahigit 1 oras bago nakaresponde sa mga pag-atake. Samantala, ilan sa mga lalaking umatake sa mga protesters ang nakitang umalis sa lugar nang sumakay sa mga sasakyang mayroong Chinese mainland number plates. 女士咧啱啱就被去諗住幫手嘅時候都，但係又即刻有好多人衝上嚟啦，咁就打鐵通啊，武器啊，即係木棍啊。見到有個人喺前面俾人打低咗，流晒血。我嘗試過去，跟住之後同佢哋講話流晒血啊，我拖走佢咋咁樣，但係佢哋都唔準，基本上就拎住各種武器啦，就走嚟繼續襲擊我啦。同埋不斷打緊車廂入邊嘅市民嘅。 Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced You can visit Manila-Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Muling binatikos ni US President Donald Trump ang 4 na Democratic Congresswomen na una niyang sinabihang bumalik sa kani-kanilang pinanggalingang bansa. Sinabi ni President Trump na dapat humingi ng mga ito ng apology sa Amerika dahil sa kanilang mga pahayag. Ayon sa Pangulo, hindi siya naniniwalang may kakayahan ng 4 na kongresista na mahalin ang kanilang bansa. Partikular na tinutukoy ni President Trump sina ethnic minority first-term Democrats Alexandria Ocasio-Cortez, Rashida Tlaib, Ilan Omar at Ayanna Presley. Nagpulong sina U.S. Secretary of State Mike Pompeo at si El Salvador President Nayib Bukele. Nagkasundo ang dalawang opisyal na magtulungan sa issue ng immigration.
by fighting crime together. We talk about fighting the gangs together. We talk about interdicting narcotics together. We talk about reducing immigration together. So I think this was a very, very important meeting. I think it's a game changer, and we'll work together to fix our problems and to fix the common problems that the United States and we have, like fighting gangs. Remember, MS-13 is here, but it's also in the United States, and we'll fight them. Immigration is a problem that we have, but it's a problem that ends at the southern border in the United States. So we have to solve the immigration problem together. But we've got to address the challenges that cause this migration. We want people to want to stay in their own countries. Gang violence and poverty are two amongst them, and we want to be a good partner to assist you in reducing these causes for this migration. When she declared at the OAS General Assembly last month that El Salvador does not recognize the corrupt Maduro regime as the legitimate government of Venezuela. This is all great news, great cooperation, but I'm convinced this is just the beginning to another of our shared security concerns, that of illegal immigration. Ending illegal immigration requires lots of hard work, strengthening border security at the U.S. southern border and throughout Central America. The Trump administration is determined to achieve this. We are a champion of sovereign rights for every nation. Nangako si Japanese Prime Minister Shinzo Abe na itutuloy ang kanyang plano na amyendahan ang konstitusyon ng kanilang bansa sa kabila ng kanyang kabiguan na makuha ang supermajority sa upper house elections. Napamalagi naman ang kanyang ruling coalition ng mayorya sa upper house sa isinagawang botohan noong linggo, subalit nabigong makuha ang 2/3 majority pabor sa pagrevisa sa Constitution. Iginiit ni Prime Minister Shinzo Abe na gusto niyang isulong ang isang reform proposal na maaaring mapagkasunduan ng 2/3 ng ruling coalition at ng opposition camp. 衆参両院で3分の2というハードルは極めて高いものでありますが、そうした議論を深める中で与野党の枠を超えて3分の2の賛同が得られる改正案を練り上げていきたい。Binigyan ng mga Ukrainians ang kanilang comedian-turned-President Volodymyr Zelensky ng mandato na baguhin ang politika sa kanilang bansa matapos manalo ang kanyang partido sa parliamentary elections batay sa resulta ng exit polls. Nakuha ng partido ni President Zelensky na Servants of the People Party ang 43.9% ng boto sa nakaraang eleksyon. Ito ang pinakamataas na score sa parliamentary election na nakuha ng anumang partido mula nang makuha ng Ukraine ang independence noong 1991. У нас отличные отношения. У нас отношения, которые строятся многие годы, и сегодня я делаю все для того, чтобы эти отношения были использованы, и он это знает, я этого не скрываю, в интересах моей страны и в интересах граждан. В последнее время это довольно часто, потому что речь шла об освобождении людей, речь шла по вопросу ситуации, связанные с мирным планом, с урегулированием ситуации на Донбассе, и поэтому здесь очень сложно. Я хорошо знаю о том, что установить мир на Донбассе можно только с помощью России. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Hindi lamang bagyo
at pagbaha ang dapat na paghandaan ng taong bayan, kundi maging ang lindol. Ayon sa PBOX, hindi alam kung kailan tatama ang isang malakas na lindol o the big one sa oras na gumalaw ang West Valley Fault na nasa Metro Manila. Kaya bago pa man ang lindol, alamin kung ang inyong mga lugar ay nasa dinaraanan o malapit sa active fault. Tiyakin na matibay ang pagkakagawa ng bahay o gusali. Itali ang mga mabibigat na kagamitan o kasangkapan sa dingding upang maiwasan ang pagkahulog. Ang mga babasagin, mga nakalalasong kemikal at mga bagay na madaling magliyab ay dapat na nakatago sa pinakailalim na bahagi ng mga istante at hindi madaling magalaw o matapon. Maging pamilyar sa mga tinatawag na exit routes, alamin kung nasaan ang fire extinguisher, first aid kit, alarmang pangligtas at emergency exits at communication facilities. Maghanda ng emergency supply kit na naglalaman ng debateryang transistor, flashlight, first aid kit, tubig na mainom, candy, mga dilata at iba pang ready-to-eat na pagkain, pito at gas mask. At higit sa lahat, magsagawa at lumahok ng regular na earthquake drill. Tandaan, susi sa mabisang pagpaplano sa kalamidad ay ang kahandaan. Nais ni World Bank Group President David Malpass na maging more and more effective ang World Bank sa pagtulong sa mga bansa na lumago ang kanilang ekonomiya. Sinabi ito ni Malpass sa pagunita ng ika-75 anibersaryo ng pagkakatatag ng Bretton Woods Conference na nagbunga sa pagkatatatag ng World Bank at International Monetary Fund. The investment reductions. The original goal was to have reconstruction and development. So that mission evolved over time with the changing nature of developing economies. The world moved from a redevelopment of Europe to Japan to other what are now developed countries. So that's a good outcome for the world. The World Bank has changed its avenues, and I want it to be more and more effective at helping countries find a path to growth and to good outcomes for the people of those countries. The approach is to listen to the countries and to identify programs that will work in the countries and recognizing that each country has different challenges that it faces. It may be controlling prices in markets. It may have an environment that's not attractive to private sector investment. It may have state-owned enterprises that impede competition, or it may have blockages in trade that make it less competitive in a global marketplace. All of those can go together, and the bank can help in improving the conditions for growth within the countries. Ang Iceland ang itinuturing ngayon na most expensive country sa Europe. Ito ay batay sa bagong data na nakolekta ng Eurostat. I definitely noticed an increase over what I'm used to, especially for like a burger and fries and such, and a beer, of course. That's a big price jump compared to what I'm used to. Sort of overall, the broad picture is mostly the fluctuations in the krona, which is like the appreciation of the krona leading Iceland to be the most expensive, and now putting a little bit back on the list. Because if you look at the list of countries where they are most expensive, that's highly correlated to where wages and the income of people are the highest. So there's a strong link between how expensive countries are and the sort of standard of living in sort of these economic terms. We have to take into account also the level of wages in Iceland. We also have in Iceland we have one of the
highest wages, on average at least, in Europe. Sinisikap ngayon ng mga firefighters na maapula ang wildfires sa Portuguese town ng Macau. Nasa 1,700 firefighters at 400 sasakyan na ang idineploy upang maapula ang mga apoy. Panoorin natin ito.